Hi everyone! Welcome back sa ating channel. So today, ang gagawin natin is yung meron kasing parang, ano ba yun? Parang pa-event or ewan ko basta, EB Advance X OPPO, parang nakipag-collaborate si Ever Bilena sa OPPO. Hindi ko lang sure, pero ililink ko yung Instagram nila na merong mechanics. So, let's get started. Para sa ating eyeshadow, so ito lang naman yung EB Advance na meron ako kasi wala ko yung Uncover 1 and then Uncover 2. So, let's make a work. Nakapaglagay na rin ako ng concealer sa aking mata kasi wala akong eyeshadow primer. Hindi ako bumili. So, ang gamit ko palang foundation is itong si Fit Me. Ang dumi niya. Fit Me Matte Plus Poreless Fit Me Foundation in 228 Soft Tap. So, itong blush na to is EV Advance Fig na Keme. So, lagay lang natin siya all over the lid. Lagay lang natin siya all over the lid. Pat-pat lang natin siya. So, after natin ipat sa lid natin, so, i-blend lang natin siya. So, inalis ko yung excess na product, yung sa brush. Tapos, yung pinaka-eyelid natin, ito. Diba, pinat natin siya. Itataas natin siya to blend it out para yung pinaka eyeshadow is hindi siya parang naggugulat, ganun. Para seamless yung ating pag-blend. Ayan, di ba? Ito is blended well. Ito is corruption well. So, ganun din, iaangat natin siya. Kasi kapag meron kayong kaibigan na down, kailangan natin siya iangat. Blend it well. So, pwede mo rin siyang gawing Pwede mo rin siyang gawing eyeshadow. Pwede mo rin siyang gawing eyeshadow. Kasi ito, blush on to. Ginawa ko lang eyeshadow. Kasi wala akong uncovered to. Yan. Blend mo lang siya. Diba? Diba? Para naman sa kilay natin, ang gagawin natin ay, ang gagamitin natin tong EV Advance Perfect Eyeshadow in Medium Brown. So, hindi pa siya natatasan. So, tatasan ko siya. Yan, diba? Kailangan lalaban. Diba? So, para naman sa ating dito, gagamitin natin ay yung, saan ba yan? Ito, yung EV Advance Liquid Lipstick LTD in Chocolate Truffle. So, kuha lang tayo ng konti. And then, lagay lang natin siya dito. Para naman sa inner corner highlight, ang gagamitin natin is EB Advance Blowout Highlighter in Stroke, pati na rin dito sa brow bone natin.
Ang gamit kong brush is from Beauty Cosmetics. Yan, dyan lang. Yan, para glowing lang. So, maglalagay lang tayo ng mascara and then false eyelashes. I will be back. So, next, blush on. Lalagay ko ang yung nilagay natin kanina sa eyes. So, for the blush naman, yung kanina is EV Advanced Fig na blush on. Ang gamit kong brush is si Beauty Cosmetics Stippling Brush. Yan, smile. And then, for the highlight, ang gagamitin natin itong si EV Advanced Glow Out Highlighter in Strobe. Ang gamit kong brush is from Ate May Roque, ang Jesu Blending Shadow Brush, number 234. Oh, blinding. And then, for the lips, ang gagamitin natin itong EV Advanced Liquid Lipstick LCD Limited Edition. Just in Chocolate Truffle. Ito yung ginamit natin dito sa lower lash line. Kanina. So, ito na guys ang ating final product. Finished look. So, hindi na ako nag-contour. Kasi parang, let's showcase the, para everyday look. Oh my God. Ayun. Thank you so much guys for watching. I'll see you on my next video.